Oop! Oh, Makati Avenue. Siyempre. Alam nyo na yan pag Makati Avenue. Ano? Oh, sige, pasok. Ano ang nangyari sa Makati? Sa matagal na panahon, mga binay ang namayani sa Makati. Pero sa susunod na eleksyon sa 2025, meron umanong magtatangkang alisin ang mga binay sa poder. Si... Alaka, sino yan? Si Anton Lagdameo, kasalukuyang special. Alaka, si Anton Lagdameo. Eh gabinete ito ni Pangulong Bongbong Marcos. 'Di ba? Jocelyn, Gangan, Sino pa? Jollibee, Ubaldo Land, Brian Bal Balanay, oh, the best friend Ferdinand Marcos forever. Ah, the best president, sorry naman. Bakit? Oh, Binay. Mukhang mabubura na siya Makati. Sa matagal na panahon, mga Binay ang namayani sa Makati. Pero sa susunod na eleksyon sa 2025, meron umanong magtatangkang alisin ang mga Binay sa poder. Si Anton Lagdameo, kasalukuyang Special Assistant to the President. Pero sino nga ba si Lagdameo? Alaka mabigat to. Mabigat na kalaban din to si Lagdameo ha. Ah. Mga mayayaman to sa dabaw! 'Di ba? Mga mayayaman sa Davao to mga ito, mga kababayan, baka hindi nyo pakilala. So, alamin natin. Pasok! Si Antonio Ernesto Anton Florendo Lagdameo Jr. ay tubong Tagum City sa Davao del Norte. Oh, taga Tagom sa si Davao del Norte. Oh, pasok. Anak na mga negosyanteng sina Antonio Manuel Lagdameo at Linda Florendo. Ako, alam niyo na yung Florendo ng apelyido. Yung dating ano, yung dating uh, asukal di pa pa ni Kati Binag. Di ba? Oh, mag anak pala talaga. Sige, up! Sila ang may-ari ng pinakamalaking sagingan sa buong Pilipinas. Ay, grabe no. O, oh, kita nyo. Oh? Ah, mayaman talaga. Gibiro mo, ikta na sagingan sa Pilipinas. Ha? Ah? exporter ng mga saging. Kung saan siya ang bansa sa China number one. ano? Ha? China, Japan, oh mga karatig ano natin. karatig bansa natin. Dito sila ang nagsusupply. Oh, pasok. Sila rin ang may-ari ng Pearl Farm Beach Resort ng Tagom Agriculture Development Corporation o Tadeco at ilang pang malaking negosyo sa ilang Grabe mga kababayan, yung ano resort na yan ha, maganda yan. At marami pang ibang negosyo. Oo, ha? Mukhang si lang yata yung walang negosyo. Ha, mga kababayan, Si lang yata ang walang negosyo. Ha? Ano 'yon? Okay ba boss? May gana. Papaboto ko sa mga tao ko. Si Makati, siya pag okay siya. Oh! 'Di ba? Oh, mga kababayan. <laughs> Dagot ka kay Arnold Lopez. <laughs> Binayan. 'Di ba? <laughs> ah, 'di ba no? Kita niyo mga kababayan? Yang mga ganyan, no? Oh, mga negosyante talaga yan, lihiti mo. O, oh, Shidigong, ano pinakitang negosyo? Ha? Mukhang wala namang negosyo. Kung hindi maling kay Michael Yang na ano, na drug lord at may ari ng pogo. Baka yun ang mga negosyo. Nagtatanong lang ako. Pakisagot naman ako, Minky Minky. Ha? Ano ang negosyo ni Digong ninyo? Ha, Benish? Emily Das, Francisco, Domingo. Oh, shout out po sa inyo lahat. Amada Lilibet, ano? Meron! Kile. <laughs> oh, anong ginawa nila mga kababayan? Wala silang pagtataguan. Oh, di ba? Kaya binabaon na lang. Getuloy, Ano 'yan? Pasok talim ng Anflo Management Investment Corporation o Anflocor. Naging congressman si Lagdameo ng 2nd District ng Davao del Norte mula 2007 hanggang 2016. Ah, 2007 to 2016. Ba, matagal din. Nakatatlong termino din. Di ba? Ibang klase talaga. oh. At napangasawa ng dating crush ng tatay ko. Walang iba kung hindi si Don Solueta, mga kababayan, napunta sa kanya. Napunta sa kanya yung crush ng tatay ko. Di ba? Oh, iba talaga pag mayaman, mga kababayan. Ang napupunta, lahat magaganda. Kaya lang misyan, pinagsasawaan na ng iba. Di ba? Oh, ganun talaga. Eh, pero normal lang naman yan. Ang sumpa ng magaganda kung kani-kanino napupunta. Pasok! Asawa niya ang dating artistang si Don Sulweta. Oh, ma Matagal nang malapit ang pamilya ni Lagdameo sa mga Marcos. Mula pa sa tatay niya na nabansagan pa crony. Siyempre, Noong ka. Siyempre galing sa mga dilawan niya noon, di ba? 2022 presidential election si Lagdameo Omano ang may pinakamalaking donasyon sa kampanya ni Bongbong Marcos. Alaka, hindi pala si Mel Robles? Ah, mali pala tayo. Si Lagdameo pala ang pinakamalaking kontribusyon. sa ano? sa campaign ni ano, Pangulong Bongbong Marcos aabot daw ng 240 million pesos. Ay, grabe dami ha! 240 million din yun! Pero imo mo, donasyon? 240 million? Kung dinodonate lang sa kampanya ang 240 million, aba, Makati, humanda na, humanda na kayo dyan. Magkakaroon kayo ng napakayaman na ano, ha? napakayaman na mayor pag nagkaka pag nagkataon 'di ba oh <laughs> pasok sa kabilang panig ng larangang politika sa Makati, naroon pa rin ang mga binay na hindi pa rin natatapos ang girian sa loob ng sariling pamilya. Ay syempre, alam nyo naman yung magkakapatid na yan eh. Eto, Eto etong Makati, ang mga binay, magkakapatid, pami pamilya, nag-aaway, away sila. Mm. Oo. Di ba no? Biroin mo. Isang pamilya na nga lang kayo, paikot-ikot sa mga posisyon dyan sa Makati. Mayor, vice mayor. O, yung iba nag-senador. Di ba? Yung tatay nyo nag-vice-presidente. Muntik pang lumusot na maging ano, presidente. Biroin nyo, o. Oh. Abay, ano pang gusto nyo? Wala na. So kayo-kayo na lang. Magkakapatid, nag aaway di Diba? Doris Shesha, I miss you too. Ha? Leonardo Eusebio, Project 101. Oh, ha? Huh? Boss Mike, ano? Big na malabo na rin. Mata ko. Oo nga eh. Laki-lakihan naman yung mga letra nyo. Lea Bautista. O, oh, kita nyo? Magkakapatid yan dahil sa politika nagaaway-away. Huwag na nating ano, ha? Huwag na nating ilayo mga kababayan, ano? 'Di ba? Oh, pareho lang din sa mga Duterte. Sila sila, hindi rin magkakasundo-sundo. Kung inyo matatandaan ano, ay ah, 'di ba si Sarah, ano, sinuwa yung ama. Bakit ano gusto nung ama? Tumakbo siyang vice presidente ni digo ni ano ni bongo niya. Tama mali. Gusto ni digong noon mga kababayan, tumakbo si Sara, ha? Bilang vice presidente ni bongo niya. Nadya si Nadya. Si, nadyan yung paring JC ko. Alam ko naman naiintindihan ako niyan. Kaso hindi sumama. Kay BBM sumama iniwan yung tatay niya. Parang sila. Di ba? Parang mga binay lang. Di ba? <laughs> Sila-sila nag-aaway din ha? Di ba? Si, sino ba yung uh, lalaking maitim na anak ni binay na kamukha niya? Di ba? Sa loob ng simbahan pa? Aba, muntik nang nagmurahan pa. Aba, grabe. Oh, pero mo walang pinipiling lugar sila. Basta pagdating saan? <laughs> pagdating sa posisyon at kwarta. Kahit magkapatid sila, walang oh, walang ano sa kanila yan. Walang simba-simbahan sa kanila. <laughs> si Junjun daw. Diba? Kamukha ni Binay siya. Konti na lang talaga. Medyo pumusyaw lang ng konti siya. Pero kamukhang kamukha pa rin talaga binay na binay ang pagmumuka. <laughs> Di ba? Oh. Oh, ano na position ni Junjun? Ha? Ah? Oh, Arnold, kasi alam ko ang naging mayor sino? Yung babaeng kapatid niya. Di ba? <laughs> kakahiya, no? Mm, kakahiya. Luchi Bangilista. Kaya nga, Oh, ano na posisyon ni Junjun? Mukhang nawala na. Ha? Ah, si Abi Binay nga. Si Abi Binay ang mayor nila. Pero yung iba, ano na? Meron pa ba? Ah, sino na? Si Junjun, yun yung ano eh. Akala mo kung uh, makasita sa gwardya? Natandaan nyo ba? Kung makasita sa gwardya, kailangan ano? Walang sita-sita? Oh, yun siya. Sino boss Mike? Si Junjun siya. <laughs> di ba? Yun ang gusto niya. Pag dumaan siya, walang sita-sita. Bakit? Porque binay siya? Walang sita-sita? Ganun ba talaga? Paganak ni binay? Sinong binay, boss Mike? Eh di ba? Si, George, si, si Jomar. Oh. <laughs> <coughs> ano na? Bagong salta sa Makati. Eto nga. Eh, etong best friend ni Presidente. Paano na? Tapos yung isang binay, tumatakbong sa slate nila. Di ba? Tumatakbong senador sa slate ni Pangulo. So, sino na ngayon? Oh. Hakuna. Ma, ma, ano, matata. Oh. Renato Ho. Oo, shout out sa inyo. Ribchel. Conrado Ramos. Oo, Danilo. Oo. <laughs> ha, mananalo pa kaya mga binay. Parehong nagdeklara na tatakbo sa pagka-mayor si Nancy Binay at ang bayaw niyang si Luis Campos. As Alakan, Luis Campos! Nancy si Binay! Sino pa? So ano na, away-away na silang tatlo asawa ng kapatid ni Nancy at incumbent mayor na si Abby. Ah, incumbent na si Abby. Tapos asawa ni Nancy. So, magkaka magkakapamilya lang ito, mga kababayan. Minsan alam niyo sa to totoo lang, minsan talaga ang pag-aaway-away ng magkakapatid, yung mga sampid lang. Alam niyo 'yon, mga kababayan. Yung pag-aaway-away ng mga magkakapatid, ha, kadalasan galing sa mga sampid lang. Sino mga sampid lang, Boss Mike? Eh di syempre, yung mga napapangasawa nila, ha? Yung napangasawa ng kapatid mo at yung napangasawa mo. Minsan sila yung nagpapasira sa inyo. Dapat pagdating sa negosyo nyo, wag nyong wag nyong pinapakialam yung mga asawa nyo para hindi kayo nasisira maging sa mga tao. Kaso nasisira kayo sa mga tao eh. Dala ng mga sul-sul ng mga asawa nyo. ba? Diba? eh, alam naman natin, di ba? <clears throat> Ang politika nagiging negosyo na. O, oh, tanong nyo pa sa mga binay. di ba? Diba? Neg negosyo na ni nila yung alin? Politika. So dapat, hindi nila ah, hindi nila pinakikialam mga asyawa nila. Parang si Sarah. Kita nyo. O oh, ayun. Naghanap daw ng iba. Sabi nila. Ay <laughs> binay. Sabi ni Jason, di ka daw nakita. Totoo bang maitim ka? Parang hindi naman. Bakit dito kitang kita ko? Kitang kita ko ang puti ng mga mata mo. Magkagalit na si Arnold Lopez. <laughs> oh, sige, ano na? Oh, Nancy, oh, halos magkamukha sila. Parehong nagdeklara na tatakbo sa pagka-mayor si Nancy Binay at oh. ang bayaw niyang si Luis Campos, asawa ni... Ay, oh. Si Nancy at asawa ni Abby. Paano na si Junjun? Si Junjun wala ng papel, gano'n? Ha? Ah? Ha, yummy wala ng papel si Junjun, -Jun, kung ganun. Silang dalawa na lang, na babae. Tapos, yung pang-asyawa, nung kapatid, oo, Nino Yung kapatid, ni Nancy, ni ano, ni Nancy. Nagugulan ako, abi Nancy Junjun. -Jun. Baala nga kayo dyan. Ano? Sige, ito na! ng kapatid ni Nancy at incumbent mayor na si Abby. Si Nancy kasalukuyang senador habang si Luis, congressman ng 2nd District. Running mate ni Nancy. <coughs> Pinakyaw na nila talaga mga kababayan. Sang like naman dyan o. No? O, oh, sige. <coughs> kay Nancy, press 1 kay Nancy. Kay Abby, asawa ni Abby. Press 2! Angel, ano? Hello, Michael. Oh, Cerbera, niyo subscriber. Uy, Angel, matagal ka na. Oo, oh, matagal ka na. O, oh, press 1! Kay Nancy. Press 2, kay Abby. Ha? O, oh, Abby. O, oh, Nancy. Abby, Nancy. O, oh, ha? Parang sabungan na lang talaga. Parang sabungan na lang talaga ang politika. Abi, Nancy, Abi, Nancy, siya wala, siya meron, siya merong asawa, siya walang asawa. Importo, ah, sino? Monsur Del Rosario to, Ah, oh, ah, Sige tuloy. Ah. Si Nancy kasalukuyang senador habang si Luis, congressman ng 2nd District. Running mate ni Nancy ang dating Olympian na si Monsur Del Rosario. Ikalawa ang Makati sa pinakamayamang siyudad sa Pilipinas. Ikalawa pero ano, mga kababayan ha, ah, ikalawa ito sa pinakamayaman na siyudad sa Pilipinas. Pero konti lang, konti lang confidential fund. So ibig sabihin ba ang number one, Dabao? Naisingit ko pa talaga. <laughs> Ah, oh, Jay Magarais, taga na lang tayo. Huwag na tayo sumali sa mga hinayupak na yan. Di ba? Oo. Oh. Eh, Manila. Oo. Oh. Mayaman daw Manila eh. Gito Loy. Una ang Quezon City. Pero ah, Quezon City pala. Sorry. Oo. Oh. Ah, oh, dali ah, ulitin natin. Number one, Quezon City, Manila. Tapo, hindi. Number one, Quezon City, Makati, Manila, Dabaw Kulelat yata. Pero, Kulelat na nga, abay, siya pa pinakamalaking confidential pan. Milya-milya layo sa lahat ng mga nangunguna. Oo, oh. <laughs> ulit. Oh, sige tuloy, ulit, ulit. Tour del Rosario. Ikalawa ang Makati sa pinakamayamang syudad sa Pilipinas. Ah. Una ang Quezon City. Ah, number one, Quezon City. Number two, pero Makati pa rin ang tinuturing na financial district. Na Siyempre nandun lahat ang negosyo. Oh, Narito kasi ang konsentrasyon ng multinational at local corporations at ang pinakamalalaking bangko at foreign end. Oh! Ngayon, pang siyampo lang ang may nila. At ah, talaga ba, siyampo na lang? Mula ba nang hinawakan ni Iskuyan? <laughs> Sorry naman pare. <laughs> Dito rin nakatira ang pinakamayayaman at maimpluwensyang pamilya sa bansa. Siyempre, alam nyo na, di ba? Dito, sa Makati, nandyan yung uh, Forbes Park, nandyan yung uh, ha? Das Marinas Village. Yayaman ng mga tao dyan. Yung mga bahay nga ng mga kaibigan ko dyan. Ay grabe. Sobrang luwag ng bahay niya. May swimming pool pa tapos ang luwag pa ng taniman ng palay niya. Ang halaga ng assets ng Makati ay umaabot sa 239.48 billion pesos. Grabe, oh! 239.48 billion assets, ah! Assets! Pero, ha ah, Pero, tandaan nyo, kung gaano lumobo ang utang ng Pilipinas nung naging presidente yung idol ng pare ko. Si Digong Nyo, pinalobo ng dobling mahigit ang utang natin. Oo, trilyon-trilyon. Pero trilyon. ininyo, wala pa sa kalingkingan sa asset ng Makati ang inutang ni Digong Nyo. ...pesos noong nakaraang taon itinanagin ng staff ni Lagdameo sa Malacañang natatakbo siya sa Makati bilang mayor oh. pero ilang linggo na lang malalaman na rin ng totoo pag naghain na ng certificates of candidacy ang mga kakandidato. Orek, sige na, maglabu-labo na kayo! Danny Reyes, Maria Teresa, Jean, KB, Cielo Andres, ah, oh, saak Altahara, Maya Sampedro, oh ano 'yan? Nguyo ko ng ganyan-ganyan ha. Wag na. Susan Palantang, Pinay Chinese Couple. Shoutout sa inyo lahat. Oo, Miss Au. Wait ka lang, mag-like muna kayong lahat bago ko i May bagong chika. At pagdating ng Mayo sa susunod na taon, malalaman din ng mga taga-Makati kung binay pa ba ang mamumuno sa kanila o tuloy nang tatapusin ang kanilang dynastya ng iba. Para sa agenda, Pierre Pastor BNC. Delikado yan, oo, oo. Delikado yan. Kishi, shoutout, oo. Alam nyo, delikado yung mga kababayan. Bakit kanya? Bakit kanya? Pero mo labanan na mayayaman. Alam ka naman walang inipon ng pera, di ba? Ha? Walang ipon na pera ang mga binay. Our beloved, Our beloved. Boss Mike Boss, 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 Severa <laughs>